Mabuhay! My name is Rema and welcome to my art space. Actually, hindi ito yung parang usual na plano ko talaga to post a video. Pero sa ngayon, I just like to make this video to promote the works of a fellow artist dito sa Manila. And I hope you stick with me and hear yung concept works niya. And also at the same time, if you have the time, come and visit Boston Gallery here in Cubao, Quezon City. Dito tayo sa Boston Gallery po. So, isa po ako sa tatlong may solo exhibition dito. Tapos, ito po yung artworks ko. So, 5 po siya. And for this show, medyo mas personal po yung tinakil ko na theme. So, it's about empty spaces or you can say voids. No? But empty spaces not in a physical sense, pero yung in a mental sense. So, kumbaga yung parang mga anxiety natin, mga puwang or mga responsibilidad na parang need natin gawin. So, I think an empty space represents that. So, para siyang horror vacui sa isip. So, first one is yung vis-a-vis. Vis-a-vis kasi parang naglaro ko sa salitang vis-a-vis which is face-to-face. Pero ito vis-a-vis which is facing the vases, no? So, ito, naisip ko siya kasi yung ancestors natin and usually ang mga ginagamit natin pang fill up ng space, pang store, vases noon pa man. So I think it represents, pwede siyang mag-represent dun sa mga empty spaces din na kinakaharap natin sa araw-araw. So mga vase, tapos makita dyan na self-portrait, nakabaon ako dun sa mga vases. Next is ito po yung where to walk. So yung where to walk is yung ano-ano yung mga sapatos na pwede mong suotin or nakalatag sa'yo na kailangan mong suotin sa buhay. Nandun ako sa phase na yun, parang dahil kong gusto gawin. Dami kong pwede suotin pero hindi pa ako makapili. And naisip ko na kung sa tingin ng iba luxury na maraming sapatos, for me tingin ko mas luxury yung isa lang yung sapatos kasi that means na alam mo na yung gusto mo gawin till the end and that gives you peace of mind. So parang mas mahalaga yon. Next is yung wish you well. Okay, so naisip ko po na parang sa buhay merong mga void na sinusugalan natin. So doon natin nilalagay yung faith natin, yung pag-asa natin. So ito, maraming wells, tapos umuulan ng mga barya. So, binabato natin siya ng mga coins natin or yung mga aspirations natin, mga hopes. At iba-iba yun. At iba-iba din yung pwede nating i-prioritize. Iba-iba din yung result. So, ito parang act of continue to filling up the space or parang continue to put hope on a certain well or many wells kung marami kang nilalagay ng pag-asa. Also, ano siya? About spirituality. So, habang tumatanda tayo, na-realize ko na magandang meron kang spiritualidad. I've been through phases na walang pinaniniwalaan or nagda-doubt. Pero at the end of the day, pag ma-realize mo as your life goes on, na pag may mga hindi ka makontrol na bagay, okay, kailangan meron kang higher power or kung anong spiritual aspect or spirituality kasi it will help you fill that void. Yung mga talagang hindi mo na makontrol or unfillable. So being a Catholic, yan yung symbol na ginamit ko. But otherwise, if kung Buddhist ako, baka iba rin. Pero yun, ito tungkol sa emphasis na at the end of the day, importante pa rin yung spirituality. So, kaya in-include ko siya dito sa set ng thesis na to. This one, ito po naman yung day-to-day. Okay? So, naisip ko na yung mga anxiety na yun, mga responsibilidad, mga void na naisip mo or spaces na nararamdaman mo sa isip mo or nafe-feel mo, no, is day by day, lumiliit siya. Kasi parang nabibigyan natin ng light eh. Lumiliwanag siya para sa atin. So, makita nyo dun po, may puro yan sunrise, tapos palit ng palit yung bilog. Which means parang pabuo ng pabuo yung picture as the day goes by. Pero sa huli, yun, hindi pa rin siya nagsara kasi I think open niya na pwede ka rin bumalik ulit sa taas. Pwede siyang lumaki ulit, pwede siyang totally magsara. But importante, day to day, okay? Ano lang tayo, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-go on sa kada araw. Kasi yun nga po, parang palipat-lipat ako ng work. So, for pandemic, full-time artist talaga. Tapos nung nag-pandemic, naging grab driver ako. Tapos napagod ako doon, nag-teacher ako sa Ateneo. Tapos gusto ko mag-art kasi hindi ako makapag-art nung nagtuturo ko. So, nag-resign ako. Tinapos ko muna yung year, no? So, hindi ko naman binitin. Tapos, pagkatapos nun,
nagulat ako na akala ko tapos na yung parang mga anxieties ko. Pero kasi makapag-art na ako ulit. Pero ayun pala, andun pa rin. So ibig sabihin, laging nandyan yung mga empty spaces or parang void sa isip mo. But yun nga, kailangan mo lang i-tackle siya everyday. So yun, so dala siguro. Tapos ngayon naman, ayun nga, parang nagsa-sports photography naman ako. So paiba-iba ako. Hindi ako parang, sa ngayon, hindi ako parang full-time na pinta lang ginagawa. So I think doon ko siya natutunan, doon rin ako na-inspire na hindi mo siya pwede ma-eliminate, na lagi siyang nandyan. But it helps us to push ourselves to go forward. So I hope na pumunta kayo sa exhibit dito sa Boston Gallery sa Cubao, Quezon City. And yung exhibit ni Sir Odin Sena is until April 23. Kasama din niya yung ibang artists such as Billie Jean and also Dale Bagtas. Makikita niyo rin yung mga gawa nila. Susuportahan ko ito kasi gusto ko suportahan ng mga Philippine artists at sana kayo din suportahan niyo rin yung ating mga kababayang alagad ng sining. Muli ako si Rema and ito po ang ating art space. At sana magkita-kita po tayo muli. Mag-tune in po kayo sa aking YouTube channel po. Salamat po. Bye! And I just want to share with you an exhibit that's made by a fellow artist. I just like to share with you an exhibit made by a fellow artist who